Yun mga dre. At paawid na naman ako. Mag-isa ko lang paawid. Sinanay saka yung kanakan ko kanina. Mununa na sila. Doon sila nagna sa kabilang banger. Kasi sa gungot sila magpapas ng module ng isa kong pamangkin, yung high school. Oo. Kaya nauna na sila kanina. Bandang alas 12. Kaya ako na lang yung nabate. May mesa akong magbag na. Kaya samahan niyo ako, mga dre. Samahan niyo ako magbag na. Samahan niyo ako. Ha? Wag na tayo. Para may kausap ako, dre. Para akong ambagal. Wala akong kausap. Yan nag-aarbis na naman. Mukhang tutudo. Mabutan tayo. Yan Tara, samahan niyo ako madri tara na, tara. Sige, tara. Yan, madri. Na tayo? Pauli. Pauli tayo sa turod. Doon tayo. Kaya anusan natin magna. Wala tayong motor. Wala tayong lugan. Talagang ganito yung marigrigat mga dre. Yan. Damdamagin nila sa akin mga dre kung kung hindi ako napapagod na magna, pamyanan pabagatan. Sabi ko mga dre, hindi naman ako nababanog. Pero sa totoo lang ay nababanog din. Ako ay nababanog, pero hindi. Sanayan lang kasi yan mga dre. Sanayan lang talaga na ikaw ay magmagna na kanayon. Simulat sapol mga dre. Ako'y palaging nagnag na. Bata pa lang ako, sanay na ako magna ng adayo. Kaya sisiw sa akin to. Sisiw sa akin to na pagnain. Yan. Nagasidig naman mga dre. Wala pang isang oras na pagnain. Kung talagang ikaw ay napartak na magna. Aray ko. Muntik na ako nipasubsob. Baka nipasubsob ta tayo, wala na. Nabungis na tayo. Yan mga dre. Magpainan na muna tayo dito basit. Doon. Galing tayo doon kanina. Doon. Dre. Nandito na tayo sa Tapaw. Yun yung tatlong bundok yun. Yun yung talo na bunton. Arte na tayo sa Madre, sa turod. Yan. Yan na yung bulawon. Yan. Diyan yung bulawon. Sa may talo na bundok. Ang sarap-sarik na. Nalamis yung hangin niya. Dito muna ako magpapaina na mga idol. Nabanog yung pa ako. Yun may ilugan na pababa. Owner. One. Owner nga route. Kanakan. Yun yung katumundok. Yun mga dre, tara na. Nag-aarbis, baka biglang pumigsa yung arbis niya maabutan tayo. Yan. Di bali mga dre, nandito na tayo sa sa karsada. Yan. Dito tayo sa wakas. Saglit lang natin tong pagnain mga dre. Mabiit lang to. Hindi naman masyadong adayo. Masaganda sana to mga dre pag may bisikleta. Wala naman ako kasing pangbili. Wala akong panggatang.
Sana kung may ano no, mag-sponsor sa akin ng ano, ng bisikleta. Ganda sana. No mga Dre. Oo. Mabibiit ko to na ano. Pagrigatan ko lang mga Dre sa ano to, sa ano, taas, yung pataas, yung paahon. Pero yung palusong mga Dre, ano lang, nalaka lang. Yung paahon lang yung ano, narigat diyan. Lalo na pag ano, yung doon sa ano, lubak-lubak niya. Pag may lubak-lubak ay narigat magtataltag. Tapos may tapatama yung upuan sa ukol-ukol mo. Yo mga Dre, dito na tayo sa ano, sa Imandoyan, Bulawan. Medyo ano to, nangato yung daanan dito pataas. Makapatang din yung magna. Pero ayos lang. Kayang-kaya naman mga Dre, sisiw. Sisiw ko tong pagnain. Tarayin ko pa to kung gusto nyo. Pero ayaw ko kasi mabannog ako eh. Yan. Sidig na tayo sa ano, sa tatlong bantay. Ang lakas ng motor niya. Kayang-kaya isang at yung ano, ilang kabang irek. Mga 6 siguro yung kaban. Lakas-lakas ng motor niya. Yun mga Dre, nandito na tayo sa ano, igid ng bantay. Igid ng tatlong bundok. May tao dun sa taas nag-aramid ng kubo. Sa wakas nandito din tayo. Medyo makulimlim mga Dre. Mas okay yun na magna para ano, hindi masyadong mainit. Ito yung tatlong bundok mga Dre. Isa, dalawa, isa dun, tatlo na bantay yung lagi nilang pinupuntahan ng mga nagbibisikleta. Gusto nilang pumunta dito, ano, kahit agtutudo may pumupunta. Yan, ito yung walang simento. Hindi pa tapos to mga Dre, hindi pa tapos yung ano na karsada. Hindi pa intuloy. Kurang siguro sa budget. No. Meron naman kabiti diyan kinabiti nila pagnaan ng ano, tao. Yun ang baybay mga Dre. Nandito na tayo sa ano, Bulawan. Yan yun yung baybay. Makikita nyo may nagtitinagang todo. Yan. Yan, dito tayo sa ano, Bulawan. Doon yung ano, Gumot, sentro. Yan, doon yung ano, Gomez Boulevard. Yan. Sa wakas, malapit na mga Dre. Nagkakalimatan na yung krrk ko. Sa wakas mga Dre, malapit na. Yun, asidig na tayo. Ito yun yung ano, Gumot. Yun. Doon yung Gumot mga Dre, yan, doon. Yung kitang kita dito yung ano, sports center. Yan. Yung covered court dyan. Diyan kami laging dumadayo ng basketball. Yan. Hindi na ako masyadong ano, masyadong makapagsao mga Dre. Kasi nabanog na ako. Namagaan na yung karbakob ko. Makakainom na ako. Wala akong awit na danom. Makbanog pala kapag ano, magbag na ka na nagsasalita. Yun mga Dre, nandito na tayo sa balay namin. Kasangsampot ko lang. Nagpigkat yung ano ko, yung bagbagay. May ado akong lingat na rimwar.
nabanog yung saka ko nagna, kaya muna papahinga mo lang ako munang basit. Mutot pa yung tubing. Yun mga day, hanggang dito na lang. Sa susunod ulit, bye bye, at see you tomorrow.